Nagbitiw na po sa posisyon si Simplicio Rosario bilang vice-alkalde po ng Binmalay kahapon. Inilahad po ng opisyal na dahilan ng matagal na umanong pagkakaiba at hindi pagkakaunawaan sa pagitan po ng alkalde at mayorya ng Sangguniang Bayan. Kaya magbibitiw ito sa pwesto para sa kapakanan ng mga Binmalenyans. Bukas din umano ito na makiisa sa proseso ng turnover ng kanyang posisyon bilang transition sa panunungkulan. Epektibo ang irrevocable resignation ni Rosario May 16, higit isang buwan bago ang pagtatapos ng kanyang termino matapos hindi palarin sa mayoral candidacy na katunggaling si re-elected Binmalay Mayor Pedro Merera III. Samantala, nauna nang nagain ng irrevocable resignation ng anak nito at si incumbent barangay captain ng Nagpalangan Binmalay na si Jonas Rosario noong May 14. Ayon sa nakababatang Rosario, nagbitiw ito sa pwesto upang hindi na madamay sa tensyon na ang kanyang nasasakupan. Nilinaw ni Merera na subject for investigation pa ang kanyang pagbibitiw dahil dadaan pa sa audit o check and balance ng DILG ang kapitan upang malaman kung wala itong kakulangan sa gobyerno. Ang pakialam ko kung ano yung mga natrabaho niya noon kung siya pa bilang barangay officials, kung ano man, kung meron ba, tama ba ang ginawa niya. Ngayon, nagbigay siya sa akin ng resignation. Siyempre, subject for investigation pa rin yun. Hindi lang basta-basta, I have given all the authority na, resign ka, resign ka. No. Kaya I asked the DILD, even all these department heads, to check and balance kung tama naman yan, wala naman siyang sa gobyerno. Well, then so be it. That's the final, where to give the final decision that he is no longer a barangay captain. Merera III sa official tally at votes, nagwagi si Merera sa pagkaalkalde matapos makakuha ng higit 11,000 boto sa pagitan po ng katunggaling si Rosario. Matatandaan na isa rin ang bayan na isinailalim ng COMELEC sa yellow category areas of concern sa Pangasinan dahil sa posibleng political unrest. IFM News. IFM News. IFM News.